guys, dito tayo ngayon sa asinan sa San Jose Occidental, Mindoro. Atin pong tatanungin po ang gumagawa kung paano gumawa ng asin. Tubig alat at ibinilad sa araw ay naging asin. Ngayon guys, paano natin malalaman na piki o huwad ang asin? Mamaya atin sagutin yan. Alright guys, let's go! Isang asinan dito sa Occidental Mindoro, na ang Mindoro ay tinatawag na ito ang lugar ng asinan. Ngayon, paano ginagawa ang asin? Ito ba ay niluto ng araw o iniluto ng apoy? Ating malalaman sa pamagitan ng isang manggagawa. Nok-Nok, ilang taon ka nang gumagawa ng asin bilang isang manggagawa dito sa asinan? Matagal na po. Ilang taon na Nok-Nok? 10 taon pa lang po. Sa 10 taon, ibig sabihin bata ka pa na gumagawa ka noon. Ngayon, may asawa ka na ba? Wala pa? Okay, may asawa na si Kuya Nok-Nok. Ngayon, si Kuya Nok-Nok, ito bang iyong binubuhay sa iyong pamilya at pinapaaral sa iyong mga anak? At ilan na po ang anak mo? 3. Sa 3 anak mo yan, yan po ay nakapag-aral at binubuhay mo sa paggawa ng asin. Okay? Ngayon, Nok-Nok, ang tanong, una, kapag ikay gumawa ng asin, ano muna ang iyong ginagawa? Yang ibig sabihin, ang isang pilapil nito, ito pala ay merong simento? Kisa po yan. Lupa po ilalim. Okay. Ibig sabihin, lalagyan ng tubig alat o dagat. Tama po ba? Onyok? Ngayon, sa isang ganito, pilapil or isang kahon, ilan naman may sukat ba ang paglagay niyan ng tubig o ilagay lang ng ilagay? Binibilang po yan. Ilang bilang naman ilagay dito para dito? 35 sa 40. Bale, isang puno ganito? Ang ilagay dito? Puno. Ganun, para sasalain ang tubig alat. Ang dumi. Ngayon, kapag nasala na to, ibig sabihin, malinis na. Okay. Ngayon, Nyok, napuno na yan ng ilang balde? 35. Sa 35 at meron na yan, ano naman dyan ang magluluto upang siya ay magkaroon ng asin? Sa pamagitan ng? Araw lang po yan. Araw. Ilang araw na bago yan maging isang tunay na asin? Isa lang po. 1 day lang. Pagkahapon naman? Araw-araw. Araw-araw na? Ay, ano, tulak. Tulak. Ipunin, kukunin. Okay? mga kaibigan. Yung tinira doon, naglagay tayo ng tubig at ito na ngayon ang isang araw na naipon sa mag-araw at sa pamagitan ng init siya ay naluluto. Okay guys? Okay, naipon na natin. Ngayon, pag naipon na ito, bubuhatin ito at ilalagay na sa isang kongke kung tawagin. Doon ilalagay at dalhin doon sa taas at ilalagay sa sako. Okay, Nok. Halika, Nok. May tanong ko sa iyo. Paano mo malaman na ang asin ay piki o kay huwad o fake? Paano malaman? Paano masabi? Nok, sagot. Hindi ko alam. Tikman mo, Nok. Tikman mo. Tikman mo, Nok. Maalat. Maalat nga. Ang sagot ay maalat. Bakit maalat ito? Di matubig dagat ito, tabang tuwa. Walang lasa. Kaya paano malaman ang asin ay piki hindi? Kapag tinikman mo at maalat, yun ang original. Kapag matabang, yun ang piki. Tama si Kuya kanina, sinabi niya. Ano lang, Nok? Hindi pala ang gamitin? Napakasimple lang pala, no? Ito pala pala. Okay guys, subukan po natin kung gaano kahirap at kabigat. Sabi ka nila yung Nok-Nok, pag napuno na ito, 80 kilos. Araw-araw na binubuhat nila. At masubukan ang 80 kilos kung kaya ba natin. Okay guys? Galing yan. kilo na to. Kulang 50 kilos. Magkano mabintahan ito? Alam mo ba kung magkano bintahan sa palengke, sa merkado? 450? Centavos. Ah, 4.50. 4 na piso at 50 ang per kilo ang bayad sa inyo na. Kapag marami ka palang naipon at nagawa at masipag ka, sabi nga yung nasabi isang araw, at kanina, nasabi mo kanina, na makakarami ka talaga. Sige, salamat Nyok. Boy, asindero. Okay guys, atin suportahan ang mga asindero boy upang makaroon ng lasa ang ating mga niluluto. Di ba kasama mo Nok? Si Lani Lucero po. Lani Lucero, batiin mo si Lani Lucero. Lani, binabati kita. Wala po siya. Sa'yo, batiin mo lang. Binabati kita kaya mga anak natin.